stress na stress ako. Oh my gosh. Pangalan ng vlogmas ko, I got a puppy! Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the Hi ocean. guys, Teresa here. It's the first day of Vlogmas and today, stress na stress ang aking bangs at stress na stress ako on the way here to work. Kasi ang daming sasakyan at lahat sila, ay, stressful sila lahat. Kanina pa ako dapat mag-video na driving to work and calm lang, pero hindi tayo calm ngayong umaga. Stress na stress ako. So, ito, I still have 20 minutes before my first patient. So, mag-chill muna ako dun sa therapy room before patient day. Pero shit, wala akong dalang toothbrush. Hanggang ngayon, nangangamoy pa rin yung kinain ko. Kumain akong danggit ng umaga. Ano ba yan? Naiwan ko yung toothbrush ko tsaka yung candy ko. Tignan natin kung may makakain ako sa loob. So, ayan. I'll see you later. So, I'm here inside the center na and I'm choosing my weapon for the day. Hindi ko alam ano ang gagamitin namin toys today. Ito, naka-PPE na tayo. Ang init. Oh my gosh. 1 hour later. I'm done with my first patient and look, ang nice ng nagawa naming car. Ayan. And I have to pack it up na. Sakit ang likod ko. Wala akong dalang pagkain. Many hours later. Hi guys! So, usually I still have another patient. Pero today wala siya. Kasi bakasyon na sila. Joke lang. Ako bakasyon na din talaga ako. And meron pa talaga akong pinupuntahan na home patient. I usually go to their house to do therapy. But last minute, tumawag sila ngayon to cancel. So, I don't know if I'm gonna go home or eat out. Go home, eat out. No, go home, eat out. Pag nag-eat out ako, gagastos pa ako. Pag umuwi na ako, I don't know. Let's see. Guys, hindi ko alam saan ako pupunta. Siguro, uwi na muna ako and I'll decide wherever I am na lang later. Let's go home. Ay, nako Lord. Stressful na naman yun pa uwi. Bakit ba laging traffic? Bakit hindi nasa-send? Wait lang ha. Wait. Di pa po ako lumalabas sa subdivision. Baka may mang bash sa akin. Wait lang. Tatabi ko lang. Sa cellphone muna ako. Ha. Oopsie. Bago ko puntahan pinsan ko, bibili daw ako ng chicken. Papabili siyang chicken. So, magdi-drive-thru tayo. Drive-thru pero nag-park ako dito kasi hindi kompleto yung ano ko. Ito yung ayoko sa mga drive-thru eh. Yung drive-thru ka nga lang dapat pero papark ka pa rin. Sanang kumain na lang sa loob. Kundi lang pandemic. Grabe. Ang tagal naman! Gutom na ako! Tagal naman! Gutom na ako! Drive-thru! Ano ba ang drive-thru? Bakit ganito? Gusto ko lang umaya. Sherry Bell? Nasaan ka na, Sherry Bell? Hi! Napahaba ang kwentuhan namin magpinsan over Jollibee. But it's still ano pa naman? Hapon pa? Ay hindi. Sakto. It's 6 p.m. and I'm on my way home. Finally home. And I don't know what happened in this vlog. Tignan natin pag e-edit ko siya as in now na. So, titignan natin. But I have some explanation to do. Kasi ang tagal ko nawala. Super tagal ko nawala. Mga magto 2 months na yata. Because guys, I'm really preparing for something that I couldn't say pa hanggang ngayon. Kasi wala pa talagang lumalabas na desisyon. So, ayokong ma-jinx lahat ng ginawa kong preparation. So,
hindi ko muna siya sasabihin hanggat hindi talaga lumabas yung decision. But yun, naging busy ako preparing for something and honestly, hindi talaga ako motivated to vlog the past weeks. So, I just, hindi ako motivated, guys. Hindi ako motivated mag-edit. So, ang dami kong vlog na hindi ko na-post. I don't know if I will post them this vlogmas. Abangan nyo na lang. Pero kasi ang dami kong na-shoot for the past month. And ayoko naman siyang itapon lang kasi super naging creative talaga ako sa mga ibang shoot ko. So, hindi ko siguro siya tatapon. Ipopost ko siya someday ngayong vlogmas. Wait lang. Mamaya natin ituloy itong chismisan. Ayusin ko muna yung bag ko at saka inom ako. Kanina ko pag suminom. Ayan guys, nasa floor ako. Nag-ayos lang ako ng bag. Kasi tinapon ko lang talaga lahat dito sa bag ko. Lahat ng sukle, lahat ng dumi, lahat ng trash ko. Kasi, nagda-drive kasi ako kanina. So, lahat tinapon-tapon ko lang dito. My gosh. Ito, tinatanggal ko muna lahat ng laman ng bag ko. Dahil nga doon. So, ayan. Na-explain ko na kung bakit ako wala. So, hindi ko na talaga alam anong gagawin sa vlog na to. Kasi guys, ganito, pag workday ko, wala talaga ako nagagawa dahil nag-work lang ako buong araw. Buti nga ngayon, nakadaan ako sa pinsan ko. Pero very quick lang. Before ending this video, I'm sorry pala sa resolution ng videos ko. I don't know if matutuwa kayo sa resolution ng videos ko simula kanina. Pero a little explanation, hindi lang ako nawalan ng ganang mag-vlog dahil natambak ang videos ko and hindi ko sila na-edit. Nagtinamad din ako kasi wala akong camera, guys. Hindi nasira yung camera ko. Binenta ko na yung G7X ko. It's time for me to benta it kasi wala. Nag-upgrade na ako kaso wala pa pala akong budget dun sa pang-upgrade ko dun. Kaya hindi ko din gets but binenta ko na siya. Pero yun, binenta ko na siya. Wala na siya. At gamit ko na lang na camera ngayon ay cellphone camera and yung GoPro ko kanina. So, ayun. Yun lang ang gamit natin the whole time. And, ayan, nag-text yung pinsan ko, nakauwi na you. Yes. Wait lang, replyan ko siya. I'll see you tapos kung maligo. Maliligo muna ako. Ay! Bakit tayo may aso? Chihuahua to? Oo. Anak ka nga ni Chio. Di mo napansin? Napansin? Nandun taliman ka? Kaya ala ko bibit-bitan. Mangal galyo! Paamoy ka pa lang pag gano'n. Paamoy ka muna. Hi! Nauuhaw ata siya. Hi! Thirsty? Ay, umiyak. Ayaw niya walang may hawa. Sabi ko sa'yo, gusto niya may hawa. Uy, bigyan natin tubig. Ganito! Uminom ka! Oh. Ganon. Ayun yung tubig. Nakakalula naman kasi tubig. Sabi ko na sa'yo, ang dami masyado. Tapos ang lalim pa. Wala nang iba. Sleeping siya, sleeping. Very small. Ayan, ayan. Oh, yan. Sleep ka na. Sleep ka na. Sleep. Hindi siya natutuwa. Sleep ka. Hi guys, so dapat mag-edit na talaga ako after ko maligo, but I have a meeting with my friends. And tulog itong dog sa tabi ko. Galit sila mama na nilagay ko sa bed, pero kawawa siya, umiyak siya. Yeah, going. Guys, tulog na sila. Gutom na gutom pa rin ako. Oh my gosh. Ano kaya pwedeng kainin? Let us eat. Gusto ko mag-curly spaghetti, pero super taba ako bukas kung mag-curly spaghetti ako. Ang hirap naman nito. Guys, ito, decided na ako. Mag-orange na lang ako for tonight. And I'm gonna end this vlog. I know it's a bit short and wala masyadong ganap, but I really wanted to update you guys before starting this Vlogmas season kasi bigla na lang ako nawala tapos bigla akong lilitaw ng Vlogmas. I'm so excited for our next Vlogmas which is gonna be the same day sa Vlogmas siguro na to kasi hindi ko to na-post today. Napatagal ang meeting ko with friends. So, ayun, first day na miss ko pero babawi ako sa inyo guys. And yung mga next Vlogmas,
I'm so excited to upload them. Yung Vlogmas Day 2, actually, I already did it. I'm gonna show you guys my camera in the next video after neto. So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And I hope to see you in my next Vlogmas episode. Super duper excited ako for this Vlogmas because I'm really looking forward na sana may mga good announcements sa Vlogmas episodes na to. So, thank you so much. So, I'll see you in my next Vlogmas episodes. Bye! Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing.